Hello guys, for today's video po is magluluto po tayo ng barbecue in kawali. Barbecue po sa kawali. Ayan, maglalagay po tayo ng Sprite or 7-Up. Ayan guys. And then maglalagay po tayo ng kalamansi, toyo, garlic, black pepper, at siling labuyo po. Pero optional lang to guys ha, kung gusto nyo pong maglagay ng siling labuyo. At maglalagay pa tayo guys ng ketchup. Yan. At ngayon, imemekos-mekos lang natin siya guys. Yan. Para manuot po yung lasa sa ating chicken hanggang buto. Yan guys. Mekos-mekos lang natin. At ayan guys, tapos na siya imekos-mekos. Imamarinate lang natin siya guys for at least mga 30 minutes to 1 hour. Yan guys. A few minutes later. At ito na nga guys ang ating minarinate na chicken after 1 hour. Ayan. At ngayon magpapainit na po tayo ng pan. I-fry lang natin siya guys ng bahagya. Ayan. At ayan siya guys. Ayan, i-fry lang muna natin siya guys ng bahagya. Balik-balik pa rin lang natin siya para hindi po siya matulog. So guys, babalik-balik pa rin lang natin siya para hindi siya masunog. So guys, babalik pa rin lang natin sa ulit. At ayan na nga siya guys, medyo nag-brown na po siya. Ayan. Medyo nag-grill na po, medyo na-barbecue na yung ating chicken. At ngayon ilalagay na natin guys yung marinated sauce. Ayan siya guys. Ayan, tatakpan muna natin siya guys hanggang sa maluto. Ayan guys, babalik pa rin natin siya para hindi siya masunog. Babalik pa rin natin siya ulit para manuot yung lasa. Ayan. Para manuot yung lasa sa ating chicken. Ayan, medyo naiga na po yung kanyang sabaw, yung kanyang sauce. Malapit na po siya ma-ready guys. At babalik ta rin natin ulit siya guys. Yan. It's almost ready.
Yan, almost ready na siya guys. Oh my God! Wow! Ayan guys, almost ready na po ang ating barbecue and sa kawali. Ayan, ito na po ang ating barbecue sa kawali. Malapit na siyang ma-ready guys. Ayan. Ayan guys, ang ating barbecue sa kawali. Ayan. It looks so yummy and delicious. Kaya yan guys, try nyo na din kung magluto ng barbecue sa kawali. Ayan. At ayan na nga guys, sa mga gusto pong kumain ng barbecue at ayaw pong mausukan, yan, this is the best for you. You can try this. Pwede nyo pong itry tong aking barbecue sa kawali yan guys. Masarap po siya. Napakasarap niya guys, hindi po kayo magsisisi, promise. Ayan guys, ready na po ang ating barbecue sa kawali. Ayan, kaya ano pang hinihintay nyo? Try nyo na din pong magluto. Ayan. Ito na guys, ang ating barbecue sa kawali. Ayan. It's ready. It's done and ready to serve. Ayan guys. Thank you for watching. Ayan guys. Don't forget to subscribe my YouTube channel. Toralde vlog po. Yan guys. Yan siya. It looks yummy. Napakasarap niya guys. Tikman natin siya guys. Ang sarap niya guys. So yummy. Nice. Yan guys, thank you for watching. Bye bye, God bless. A few moments later. Thank you for watching.